Good morning. Today is Thursday, July 11. Tulog na tulog pang huli natin kahit may nagpupukpok na sa kapitbahay. And today, mag-excursion tayo, guys. Kagabi, diba, gumawa si Papang fruit salad. And kagabi din, nag-grocery kami ni Mama. Ito na yung ating mga babaunin. Ayan, nandiyan na lahat. Ayan. Nakapagluto na. Hi, ate. Sama ka, te, ha? Ayan. Ha? Ah, very good. Ready na si ate. Ayan yung aming, ano to? Langka. Ano yun, te? Ah, langka. Dengkasag. Dengkasag. Pati pusit. Oh, wala daw na pusit tsaka kasag. Ayan yung prito, gulay. Diyos ko, importante. Ito dapat gusto ko nito. Ah, subuyod. Ah, okay. Tapos meron kaming hipon na konti lang. Yung ano lang, walang masyado. Kasi ang aga pa, no? Tapos, ito yung aming kanin. Diyos ko, kasya kaya tong kanin natin, te? Marami na yan. Ayan, oo, ang dami naman snacks. Tapos meron kaming dadali na mga toyo, te, ha? Magdala tayong toyo. Oh, kasi yung mga sausawan and tubig. Ayan, may inun-un pa pala. Oh, inun-un. Tapos si Tito gagawa rin yun ng laing. Tapos inun-un din. Ano to, te? Inun-un pa po na talagbago. Ay, Diyos ko, ang sarap ng kainan namin. Talagbagon? Ay, sarap. Ano, ready na? Mana? Ah, tapos si Adjo ka motor ka mo. Outfit check! O, diba? Outfit check! Check! Alis na kami, magsiswimming. So lang ka ang dala natin. Kay Udile, kay... Dadalhin din yung car na yan. Tapos car ni Udile. Tapos yung car ni... car niya. So we're good. We're good? Everyone's here? Ano na sana si ate? Si Tita magdadala rin ng car. Ma-auto man sinda. Oo, tapos si Tan, dadalhin din yung car. Si Tan, kasi si Seb din. Okay, we're good. Ang aking super gwapong. Yeah, of course, guys. I'm here, guys, again. Yan si Udilik. Siya po ang Bago na naman kita ngunyan. nagmamanage ng kanilang business. Yung may pool. Siya. Kaya kung gusto nyo mag-swimming, pero i-renovate mo pa yun, ano din? Yeah. Oh, kasi nasa process ang yung Carolina kasi under renovation. Pero yung pool sa mga bata, okay lang. Everybody is invited. Yes, of course. Everybody's invited. The world is invited. Yes. Guys, single pa pala yun, guys. Ah! Naman! My first cousin is still single. Ready to mingle. Kumayagong ka na. Wala! Manini-choosy kasi ni guys. Busy siya sa business. Kaya wala siyang time pa sa sa love. Kailangan daw maging Later na lang yan, later. Stable naman siya pero gusto niya super stable. Hindi ko alam kung anong gusto niya pa. Nasa kanya lang lahat. Diyos ko, guys. Galikante ito, ha? Nasa iyo lang lahat. Ay, hindi ko pa yata napakita yung bahay. No, yung pool lang kasi, Diyos ko. Kung sino man ang magiging makakabinwit ng kanyang puso. Ay, win na win kayo dyan. Sa Bakakay kita, no, Dilek? Bakakay Gubat. Bakakay Gubat kami this time. Ituro ni Sandro kung saan ang tournament niya sa Saturday. Saturday na? Saturday, Sunday may tournament siya ng table tennis malapit dito sa dadaanan namin sa may Manlilipot Elementary School. Good luck, boy. Good luck, Sandro. Galing yan si Sandro, sabi ni Jen. Ayan yung mayon. Daanan daw namin yung kung saan mag-aano si Sandro mag-tournament sa Saturday. Para sabi ni Tito Dick, alam mo na kung saan. Pero alam naman niya ni Papa. Mag-turn ka sa right down na... Alam na yan ni Lolo. Tapos right. Ayan. Tapos diretso lang. Diretso lang. Dito ka magto-tournament sa Saturday and Sunday. Ayan, yung school ng Manlilipot.
Ayan, dyan si Nuno, si Sandro sa Saturday and Sunday. Good luck, boy. May tournament siya. Ayan, mayon. So, dinalan lang namin yung ano ni Sandro kung saan siya mag-tournament sa Saturday kasi may paikot lang naman. May daan ng palabas. Dito na lang po ang ating ano. Mag-walk pa tayo. Dito na tayo. Wala pa yung iba nating kasama. Careful. Careful. May pababa pa to. May trail pa to, Adjo. Dito na tayo. Nauna yung mga bata. Ay, presko man. So, kumuha lang tayong cottage. Tapos, eto. Anong adult dito, ate? Kahit red adult. Yung, ano, yellow. So, kids. Pa-karaoke. Dito tayo. Ngayon, kukunin na namin yung mga baon. Kukunin na namin yung baon. Sinama ko sila, sabi ko, magbit-bit kayo para hindi rin sila umano agad sa tubig kasi wala magbabantay. Wala pa sila mama. Dae, hanggang di ka lang. Dito na sila. Oh, depende sa iyo. Wala nang water. Tapos na, B. Wala nang tubig. Walang tubig. Nahubas. Ay, may lechon si Dadik. May palitsyon sila, ate. Huh? Do we have to go back again? No, it's only one. Sabi niya, how many foods do we need? No, that was alright. No diving ah, kuya. Yeah. Woo, ang init. Naliligo na yung mga bata. May pa-karaoke dito guys, kaya hindi ako maririnig. Wala pa sila mama. Ano yan, Adja? Darangon. Ayan na yung mga bata. Nice. Ayan si Sak. Ayan si Sak, oh. Si kuya nandito, si Sandro, si Holly, tsaka si ate. Yung kalaro ni Holly. Malipot? Mababon. Tiya, mababaw lang daw. That's good. Kasi pa, wala pa si mama. Tsaka yung mga iba pa. Yung kapatid ko, si tita, wala pa. Nasa isang car sila. Si Adjo at saka si ate doon, inaayos yung pagkain natin. Ano pala yung tubig dito? Spring din siya guys. Tapos yung ilalim, ano siya? Sand. Sand. Kaya ganyan ang kulay niya. It's not deep. Mag-aasal na si Papa. Ito yung ating tilapia. Hindi ba kumalipot? Si Kuya nag-Nutella na. Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah,
Salad na siya. Yes! Go get Royal. She can drive me so wild, just with that sweet smile, and there's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm Gutom na si Nunong. looking at her. She's my country. Nero ako dito. Pagkarao na po. Yan na po. Kompleto na po. Sunog-sunog na inon. Sunog na ni Ate. Kaya sa'yo may nag-order sila. Napabayaan ko nga nandito. Ay, malay nga ni. Yung nga na magayon. Don't wanna take it slow, but I can't wait no more. Baby, take it slow. I can get it. Baby, take it to my niggas. Later we've been trying to buy time for me, but your watch broke. Now you shot clock counting down. Headed to the middle, not your MO. Baby, push the tempo. Don't know how much longer till I
Kuya, good? Kalamansi? Lemon, kalamansi? I won't let you drown. I won't let you down. Paano ba yan? Ang lakas ng music, guys. Saan ang kain? You're done? I've been waiting for the longest time. I've been trying. Can't shake this feeling I've been holding on to. Masaraman ang langka, ang natong gabos. Ang sarap ng mga gulay ko. Thank you. And I notice you've been pacing like I do when I'm removed from my own mind. Baby, when I'm alive. And I wonder if you're feeling opportunity to come with me tonight. What you see will stay with me. What you see will always stay with me. Walang pag-asa talaga. You see will always stay with me. What you see will stay with me. Run away with me. Step into the waters. I can show you something. I'm hiding so that no one else can see. Can you keep a secret? Something I've been needing to tell you, but if you want to see, you gotta give it to me. Come and put your trust in me. It'll only take a minute. We don't need a witness, but you gotta give it if you wanna get a little something from me. If you're ready to take my lead, I'll be. What you see will stay with me. What you see will always stay with me. What you see will stay with me. Run away with me. Step into the waters. I can show you some. Ako, ma'am, be. Thank you. Bebe, kung may nakasala dun sa bagay. Diyan, hindi nagugas. May pinya. Ayun naman ang pada. Ba't may gripo sindatagaan mo? I'm hiding so that no one else can see. Can you keep a secret? Something I've been needing to tell you, but if you Sobrang busog, di na kinaya. Nandito na si Papa tsaka yung mga bata. Tapos na kayo kumain, pero ayan, may ihaw pa tayong isda, liempo. Gusto ni Kuyang mangga, Indian mango. see, you gotta give it to me. You gotta give it to me. Kuya? Yeah, what do you want? Rice and ketchup? Okay. And soya sauce. Okay. Okay, ayan si Kuya. You gotta give it to me.
Nilagyan namin ng ice dito sa basket. At saka yung takip nito, nilagyan din namin ng ice. Ayun. Ayan yung nilagay namin para malamig pa rin yung salad natin. Ang ingay ng karaoke dito, guys. Makaka-copyright tayo. You want? Okay, I get you. Okay. Round 2. Sarap ng buko salad. Are you gonna eat? Nice, no? Gusto nila yung tao. Careful! Just be careful! Ate Shy, tsaka si Blair. Hi, baby! What's wrong? Come on! He doesn't want to go swimming. Ang ingay doon sa ano namin, sa cottage. Hindi kami wala, ang vlog natin doon ay may pa-music kasi ang lakas ng paano nila, pa-karaoke doon. You wanna swim daw, sabi ni Kuya Sak. Alam nyo ba? Si Sak, alaga-alaga niya rin si Blair. Sabi nga ng mama ni Blair, ang tiyaga-tiyaga ni Sak mag-ano kay Blair. Sabi ko, ganun talaga siya. Kahit kaninong bata. Sila mama andoon, no? Ayan si Papa. Ayan si Lolo. Oops, si Lolo. Kanina pa sila ni Lolo dito, eh. Go to Lolo, Lolo now. Let's go jump somewhere. Ready? Gustong-gusto niya mag-ano kay Papa, eh. Oh! Good job, ate! What? Wait na, Papa!
Stand up, Papa! Word lang daw, Papa! Word lang, Papa! Dahil pa na siya ready, Papa! Kuya Sandro, alis ka dyan! Si Sandro, binubuhat niya si lolo niya. Tingnan niyo si Sak, sinusunod-sunod niya si Blair. Blair, go to Kuya Sak! Kuya Sak wants you to play. Go to Kuya Sak. Ayan, dala rin Kuya Sak, oh. Go with Kuya Sak. Gutom na naman si Kuya, kain na ulit siya. Kuya! Mag-aalas 4 na ng hapon. Ang mga bata, enjoy na enjoy dito. Sila mama, titas, ando na sila, oh. Ay, sobrang saya ng mga bata. Sayang wala si Daddy dyan. Nice? Nagkakakramp daw siya. Kuya Sak! Tita, oh. Mga ano to, mga seniors. Go, Sak! Kaya mo yan! Well done! Nagkakakramp siya, oh. What's that, Sak? It's back. Nagpipupulikat siya. Sabi ko, mag-rest na siya kasi too much ano na siya sa tubig. Simula pagdating hanggang ngayong oras na. Mag-alas 4 na pala. 3:58. Sabi ko kanina 4. Yeah, so be careful. What did you say, Kuya? It's just like Daddy's floats. Hindi alam kung ginagawa ng dalawa to. Careful, Kuya, where you going? What are you trying to do here? Huh? It's alright. Ang saya ni Kuya dito. Dito sa Pinas. Kasi hindi siya nagre-reklamo kahit binablog ko siya. Ang saya-saya niya talaga. Andito na si Tito Dick. Umalis si Tito Dick kasi busy siya doon sa Carolina. Kasi merong event doon. Nirent yung function hall. Tapos yung hotel. May hotel din kasi doon, guys. So, busy si Udil. 3 days kasi yun nirent. So, today is the first day. Kaya, ayan na siya. Uwian na daw. Susundin niya na kami. Guys, uwian na. Dito na si Tito Dick. Si Vito nga nandito pa. Hindi ako naligo, guys. Bye!
Ano pa man sa dayuton? Kainan ulit! Kainan ulit! Ayan, wala na yung ano guys, wala na yung mga nagka-karaoke. Wala kaming vlog na walang music guys kasi, I mean, hindi nyo kayo maririnig kanina dito kasi grabe yung copyright. Kaya ngayon lang kami nakakapagsalita ng maayos at hindi nagsisigawan. Sabi ko, damihan ni tita kasi kakain din ako. Ay, na si tiyo mo. Diyos ko, akin na itong ano ta, yung tinidor. Mat yan, akin na yan. Nasiramon ang laing. So ano na, isukit dito sa uta. Uy, ano? Iyo ini. Nali ko ani ito sa. Masiram. Ayan, kutsinta. Ang sarap ng kutsinta, guys. Sobrang sarap nito. Oh. Sarap. Pero ako hindi man ako nagkaparahiri. Pauwi na, pero kumakain pa rin. Ayan, dumating na sila. Hinatid nila pala yung barbecue nila sa kanilang. Alam niyo naman sila, negosyante sila eh. Mataligo na sa shop namin. Hinatid na nila sa shop nila. Kasi ang dami ng taong naghahanap ng barbecue sa amin. Char! Paubos na ba? Para na kinang palinga tapos ano 680 subi. 680 subil. Iba din. Isang rice. Isa siram. Kampili. Malinam naman ako. Ang daming gusto mag-share. Ang dami ni Zach. Ang dami ni Jack. Dito na lang daw kayo kakain. As Lola. Tunay ni pamanggihan. Ayun. Uwian na. I see. Kain na. Kain ang tuyog. Ano yun? Search na sa bayo. Suwa. Guyog, may nitala na siya. Tama na din. Tuyog daw sabi. Tanglagi ka na. Ingat may gula. Tanglagi. Ito po sila, gutom na gutom. Clear pala. Ito pala si Hinga Bicolana. Bili ng plato. Share. Dami na share. Hari ko. Kumamot ka na tayo na. Pero ang bayan ni Bandi. You're so sexy like me. Parada. 500? Una din sa motor. O di ba? May Mapagal pag sige. sa motor? Wala, sipit niya sa auto. Sa ano yan. Ano bayag ng gaman? Jack, magpa-reserve ka na sa Wala kami guys. Uwian na. Ayan na. Anong tawag sa'yo ni ating mo no? Relax. Si Relax po. Ayan si Relax. Si Relax. Are you alright? Come on baby. Oh. Relax. And si Poging D. Hi. Ayan, hindi ko alam. Ito siya nag-park. Buti pa siya, hindi maglalakad. Matukad pa kami, aakyat pa kami ng bundok. Dapat may alala. Nakarating din kami dito sa taas. Nagbalik pa? Oo, okay. Pasok na po tayo. Mama, nasan yung ako? See ya! See you sa plaza! Let's go! Super! Nagutom na naman kasi ang haba ng nilakad, paakyat. Ando na sila mama sa kabilang car. See ya! Oh my God, nagutom ng aking driver. Parang magba-barbecue na naman kami nito. Say thank you, Tito Dick. Thank you, Tito Dick. Ayan, nakabalik na tayo. Wala na, okay na? Salamat, Tito Dick. May tubig. Wait, wait. Uy, Odilex! Ano kita saga? Kabawagan. Magba-basketball sila. Hindi pa sila pagod. Punta sila dun ulit sa court. See you, boys. Just be careful, kuya. Your paan nyo, ha? So, guys, maliligo na ako. Kasi lapot na ako ng pawis. Hindi ako nag-swimming. Alam nyo naman, hindi ako masyado nagsiswimming pag nag-outing, di ba? So, ngayon, may ligo na ako. Kasi, tingnan nyo.
Guys, anong oras na? 11, ano na? 11. Tulog na ang mga bata. And, pumunta pa dito yung mga pinsan nila. Pero hindi na ako nakapag-vlog kasi nag-edit ako, guys. So, yan ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night, guys.